Hey guys, good morning. Pupunta kami sa farm. Itabok na mo ang kuan. Baka. Let's try. Kung kaya ba. Bintindog. Hala na. Hala! Yawa. Ya, di sa minum dayon. Naksuhi papa. Dali okay na yaon kay Anhi. Kapaway pa kay ako. Kapaway siya sa paruto. Nasa wad. May galit. Mga didagan May galit. ha? Ibulwang. Ala, ang baka. Epicturean mo. Nagani wa ko pagay pakuha yan itong paglakso ng bakaw nilalang. At ang baka lord niya. Hindi ka paway sa baruto kalubog. O niya ito may babagsa. Babagay. Islog sa niya ay break ba? Dahil bilog. Langoy. Wala, hindi ka paway. Okay na, hindi kay ko ano sa. Oo, mabaw na. Ngadto bungtod na sa ngadto pagtabok. Gani an ko kulba dayon ngan hada. Ya ka sensual na kami eh. Kusugin na mo na. Ya ka change wheel kami ibaya. Ya ka lakso lagi ano. Baka may lakso na. Tundag, tindag ko ng kama. Baka, lakso. Ano sa kanya pa? Kamyon. Yati. Ay, wag ko magad kakuhay. Wag ko magad kakuhay. Kaya lisang na sagod ako. Kaya lisang na ako ba na baka may lakso. Milagat ko ng baka. Pagka, kung ano yan, pagka mas lagat ko ng baka. Ay, yati.